nababanggit natin ng salitang korupsyon, hindi may pagkakaila ang ugnayan nito sa politika. Kurap, bulok, buaya, mga pinunong masinuuna ang pansariling interes kesa sa kapakanan ng nakararami. Magandang araw sa ating lahat, mga palauking, ginoong namisa at kapwa ko mag-aaral. Ako, si Gina Fe Ampo, ay narito upang sagutin ang tanong na, bakit hindi mamatay-matay ang korupsyon sa politika sa lente ng psikolohiya? Simulan natin sa Lucifer's Effect ni Philip Zimbardo. Naniniwalang maging ang isang leader na may dalisay na hangarin para sa kanyang nasasakupan. Kapag pinasok sa marumi at madugong pamamalakad, ay unti-unting lalamunin ng sistema. Na ang dating tuwid ay kalaunay na puro yumuko. At anong sigaw ng sistema? If you can beat them, join them. Ngunit, papaano na lamang kung tuluyan na silang nakaisa sa bulok ng struktura? Paano nila bibitbitin ang bigat ng konsensya? Diyan papasok ang moral disengagement. Isang mekanismo kung saan binibigyang katwiran ng mga tiwaling politiko ang kanilang kasakiman. Sa pag-iisip na, para to sa ikahulad ko. Ikakaginhawa to ng pamilya ko. Saan unti-unting tinatanggal ang mali sa kamalayan. At ang korupsyon, kasakiman, ay pamantayan na ng libutan. Sa 1,473 mayor sa Pilipinas, 202 mayor lamang ang tumindig naglakas loob para tumayo sa Mayors for Good Governance. Isang malinaw na halimbawa ng de-individuation, kung saan kapag kasapi ang isang tiwaling politiko sa mas malaking institusyon kasama ang kanyang kapwa-tiwali, ay unti-unting tinatanggal ang personal na konsensya at pananagutan. Kasama ng mga pangako sa bayan at pagkatao ay natabunan na ng pagkaganit sa kapangyarihan. Kung gayon, malinaw sa tatlong konsepto ng psikolohiyang ito na ang korupsyon ay hindi lamang bunga ng isang tao, isang pamilyang ganid, kundi mas malalim na ugat ng sistemang unti-unting sumisipsip sa kabutihan at konsensya ng isang tao. Subalit, nasa atin pa rin ang pagpili ng pinunong siyang iluluklok. Mananahimik ba tayo? Kikibit, magmumukmok, habang nagpapakasasa ang mga trapong pulo. Gisingin ng puso galitin hanggang puno. Hindi nyo pa naririnig? Hindi po na Pilipino, hindi na muling palulunin. Maraming salamat po.